Shari here of Cagayan de Oro, and in today's video, let's tour Macau. Macau is a special administrative region of the People's Republic of China. Meron po silang population ng around 710,000 people and a land area of 32.9 kilometers squared or 12.7 square miles. So, it is the most densely populated region in the world. So, may task kami dito, guys, and may mga places kami na pupuntahan and then we will take pictures. Kaya we have very limited time. But yeah, let's go. Diyan tayo nag-land. Hindi, Hong Kong. Patawid pumunta. Diyan kami nag-land, guys. Ang laki ng airport nila. Kaya lang there are parts na hindi pa tapos. Pero sobrang laki, sobrang lawak. And parang ano din siya, parang lagindingan na sa gilid ng dagat. Guys, nasa tunnel na kami. Pag ganito, ang sakit sa tenga. Ay, hindi naman masyadong masakit. Medyo lang. Kaunti. Yung pressure mararamdaman mo talaga. Hey guys, we are already here in Macau. And we're going inside the airport. Nasa arrival area. Papasok ulit kami ng immigration. Guys, we are already here in Macau. Ako ready. Yes. Ito yung mga streets nila, guys. And mostly yung mga ano ay Portuguese. Tatlo yung language dito. Cantonese, Macanese, and Portuguese. Ayan. Maraming tourists dito. Ayan. Ganda. Ang daming tourists dito. Ang hirap mag-picture. Ayan yun na. May task kasi kami. May nga po places na kailangan namin i-visit. I hope you can hear me. Masalap daw. Thank you. Hello, gansayo. Masalap daw. Macau, Lampuan, Sopot. Masalap ham? Guys. Ay, masarap pa dyan pangham. Hindi tatakbo yun. Hindi pa puno ang jeep doon. Kaya dumaan mo na din eh. Ikutan na eh. Sa payday? Sa payday eh. Thank you. Baka mamaya pagbaba nyo, may bit-bit na kayo ha? Batanggenya yon. Sarap pakinggan eh. Pagka mga Batanggenyo yung mga nag-aalok ng free taste dito. Sarap pakinggan eh. Parang may ano pa yata ako. Ang sarap nun mo. Para siyang tocino na ano, parang bacon na tocino. Ayun yung ano. Ayun pala yun. Ayan yung ruins of St. Paul. Kitang-kita dito. Kaya lang nga, yun, mainit. Pag nagpa-picture kayo, mainit. Wow. Eto na, guys. Ayan lang naman siya, yung isang wall lang. Ang daming tao. Super daming tao. Ano tama to dito? Ha? Magpa-picture, oy. This is the escalators going to Macau Museum. Ito yung taas ng museum. May mga shop. May mga cafe dito. Oh, may cafe dito. Be nice. Saka pa lang pala papasok ng museum eh. Ito, oh, may shop. Guys, we are here at the museum. Free pala siya. So, let's see.
guys, let's do the warning states period. That's the means of transportation, guys. Science and technology. Yun yung ship nila, oh. Nandyan ba si Moana? It's so funny. Let's go! Ang dami dito. Kaya lang wala kaming tour guide. Ate, dito tayo ha. Wala tayong tour guide so we cannot see. Portuguese became the agent in the middle to do the trading. A lot of the silver traded to go inside China. Oh. So this is another trading route that Portuguese earned a lot because of the silver. So guys, ang daming mga bagay-bagay dito. Macau to Malaysia. And that's how they made, what's that? I don't know, guys. Printing maybe. That's the, it's the first press. Guys, ito yung nasa itaas. Ito yung mga bahay siguro dati. Ayan guys, parang yung mga houses nila dati. Ang cute. Traditional shop nila ito. Yan lang yung itsura, maliit lang. Tapos nakahilerang ganyan. Bakery. Nakahilerang ganyan. So parang commercial area. Ang galing. May mga information naman dyan nakikita. May mga monitor sila. Ayan. Pagawaan. Mga pagawaan. Ayan. Pasok tayo dito. Ay, parang magtataho din sa atin. Ayan na. Nagbibenta siya ng mga walis, tambo. Ayan guys, so ice cream, ang cute. Sabaw. Sabaw. Bahasa, gumagawa ng kutsilyo. Galing. Guys, hapagkainan. Ang galing. Free food. Wow. Macau Tower. We are here at Macau Tower. Ayan. Ang hirap mag-bus. Ang tagal ng bus na sinakyan namin. Welcome to Jollibee. Guys, may overlooking. Ay, ang ganda! Watch your head. Cemetery. Nandito po kami sa Sky Park. Dito sa Macau. Oo nga po, overlooking. Ang ganda ng gold ng mga buildings, oh. Oo. Welcome to my vlog.
So guys, here we are at the Sky Park here at Macau. You can see from here the Londoner and yung tip ng Parisian. Tsaka yung gold building. So, yan yata yung para sa environment. Good for environment. Ikot lang tayo sandali. Paikot siya, guys. At tsaka, walang bayad. Free laang. Ay, ganda dyan, oh! Picture tayo, finish. Sandali, ha? Ito siya, guys. Transform Macau's Las Terras Humidas. Portuguese yun. Ayan daw. Sabit nila na tapos yan. DJI Osmo Pocket po. Magkano ganyan? Hello vlogs! Welcome to my guys! Sige po. Ano pong masasabi niyo For sa... today's video, for today's video guys, we are here in Macau. It's worth it despite the pain, the tiredness, the sacrifice of searching for the church. We got lost, but thank God, it's a test of our patience, it's a test of our endurance, Resilience, it's a test faith, of our perseverance, kindness, it's a test of our patience and yeah. everything, and faith. We never lose hope, despite of it all. Bigyan mo ng verse. Isaiah, in the book of Isaiah, chapter 4. That's all, guys. Like and subscribe. Like and subscribe. Subscribe my page. www.edgarsarita.com. Okay. .th. That page to po yan. Okay guys, sa ngayon nakikita nyo itong mga suspect ng mga... Hindi pa ako tapos! Hindi pa tapos! Mga suspect nanguhuli po sila ng mga kaluluwa. Nanguhuli? Nanguhuli? Para kaming wala. Fisherman. Nangaakay po ng mga kaluluwa papunta sa... Yeah. Pastor Danilo of ano nga ba yung place niyo? Benguet? Baguio. Nueva Vizcaya. Baguio. Yes. Paano pong masasabi niyo sa inyong experience ngayon? Ligaw lang naman kami. Kayo ba ay... Alam nyo kung di kami tinulak ng church papunta Ito si Man. sa Macau. Yeah. Hindi kayo makarating ng Macau. Take it away. Guys, totoo yung mga flowers. Nakikita niyo ba? Totoo yan. Ganda, no? Meron kasing Google Map nagsasalita eh. 500 meters, turn left. Wow! Gawaan ng fireworks. Something is wrong? Oh. Parang ganda, no? Coffee shop somewhere. Parlor? Ay, cafe pala talaga siya. Cafe, oh. Ang cute. Ganda ng mga ano.
are walking here in Macau. So nice. Hello! May flavor siya. Durian, banana, sesame seed, Hanoi. Hanoi is in Vietnam, right? Gandang maglakad-lakad dito. Dito to. Jerky. Parang pork jerky to. Ah, yeah. Ground pork jerky. Ilang days ka dito? 11 days. Apay po. May ka na? Bago lang din ako dito. Ngayon lang ako laro. Uro, mga 3 months pa lang ako dito. Ako dito, bangpakan. Kuya, matagal ka na dito? Bago lang po. Ay, ganyan siya. Di, magiging ganyan siya. Ay, hindi. Magiging flat. Cookies. Galing naman dito. Ang daming pagkain. Lami to, di. Kamusta? Busog na? Busog na. Ay, ito, Garong. Hello po. Go. Ang daming binili ni Kuya, ah. Ice cream po. Filipino sila. Ano, ma'am? Ganun siya? Mix po. Mix lang. Ay, mix lang. Sige, banatan mo na sila. Ay. Ice cream yummy. Ice cream yummy? Ice cream good. Kuya, matagal ka na dito, Kuya? Magka 3 years na. Magdi 3 years na? Sa ice cream, mag 3 days pa lang. Ay, ganon? Ilan po ba? Bibigyan kayo ng discount. Wow, may discount pa. Ilan? 4? Hindi, okay. Ano lang, magkano ba? 70 na lang. Mix ba? Magagaling-galing ka? Hindi naman. 20 na lang isa, 60 na lang. Magkano ba dapat? 30? Wow! Ayun lang eh. Yun ang sabi ko eh. Di ako mag-matic eh. Hindi ko pala bibili. Kuya, smile. Okay lang. Wow! Hindi ko yan niloloko tayo. Oh! Huli mo na. Huli mo na! Nahuli niya. Kuya, taga saan ka sa Pilipinas, Kuya? Quezon City? Shout out po. Shout out. Yeah! Next! Tingnan mo. Iabot ni ano. Ah? Palaga, Kuya. Ang dami naman! Oh! Ang cute! Ay, hindi na ako bibili. Ayaw mo sabihin. Sampo na sa atin. Ano daw sa'yo, ate? Hindi nga, magkano 10?
Ito, isang daan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, Pwede kulang naman na. ano, 104. Sige, yan lang po yung amin. Walang pa isa, sir. Gcash card. Baka hindi nakasya yan sa ano natin. Ito na yung dumanghan. Ako din po. Masyado maanghang ho ba? Thank you po. Dirty, madam, pag gusto nyo. I-discount yan pag mga in-check dito. Ang dami niyan binili, kuya, ako pinagbayad. Saka lang manager. Ganda, oh. Ano ko kuya, sa Macau, pinaka-famous na. Totoo. Totoo yung Christmas tree. Ito ang Christmas tree. Oo. Nilaw. Oo. Nasa center. Dali, eh. Welcome to my home. Guys, we are here at Venetian. Saan nila? Venetian. Siyempre talagang ano. Sa inside ng mga mahal. Pero yung mag-usa, labas mo rin natin. Taglit antayin natin si Pastor. Ito na yung parang, yung sky ay hindi totoo.